Okay, good day guys and welcome to my channel. So, makikita po natin yung Samsung aircon may lumalabas na display as CF. So, ano ibig sabihin ng CF? So, ang ibig sabihin is cooling failure. Pero hanggang na yun, may lamig. So, paano tayo ayusin? So, wag nating patagalin pa. So, simulan po natin yung video na ito. Okay guys, so good day and welcome sa ating video once again. So nakikita po natin yung Samsung split type aircon may lumalabas na CF display. So ang gagawin po natin ay lilinisin po natin yung filter sa taas. Bago tayo magsumilan, so patayin po natin yung aircon. Ito, patayin po natin to guys. Ayan. Okay, so kita po natin yung filter nasa taas ng indoor aircon. So ang gagawin po natin, tatanggalin natin yung filter para linisin. So ito po yung filter yung kinuha ko sa indoor aircon. So nakikita po natin, maalikabok. Ayan. Ito, so ito. Dahan-dahan lang po. Ayan. Dahan na. Yan. So, lininisin po natin. Yun. Yun na. Yan. Tapos, medyo dahan-dahan lang. Baka masira yung mesh nyo. Dito naman. Yun. Fire! Oh my gulay. Hanggang na yun, si CF pa. Paano pindot? CF, makulinas. So, hindi sa maglamig tayo. ay hanggang na yun, CF pa. Okay. So, okay na. So, anong ginawa mo, kapatid? So, nagawa po natin, nililinis talaga yung filter. So, yan talagang dahilan kung bakit umaalikabok yun sa filter. Alright. So, wala nang CF na naka-display dyan sa aircon, no? See? Siyang filter reset. Filter reset. So, anong gagawin natin? Balik sa mount. On. Ayan na, on. Tapos, option. Select mo yung filter reset. Ayan, filter reset. Mo yung set. Yan. Para reset yung ano niya. Yung kwan niya. Yung yun. Tapos ano ta? I-clean ta. Clean. Tingnan natin kung naki-clean. Oh, see? C1, namin pag off mo, magka-count siya ulit ng 1 to 100. 1 to 100. Yung 100 seconds, no? Tapos full blast. Okay, mag-run out. Yun na, full blast. Para frozen ka na mama. Kaya? Challenge. Kaya? Kasi mama, kaya na. Kaya ang Na, temperature. ayun, frozen ka na.
Lowest niya ay 16. So, ang pinaka-lowest temperature is 16. Saka So, pinaka-maximum So, pinaka-maximum na cool niya 26. 26. So, ito. No, ikaw bal. Main option. Option. So, press options. Yan, punta tayo ng filter reset. And then, Blink. magbi-blink. Pindutin natin yung set button. Okay, dapat mabilis ka. Yan, set button. Ay, sandali. Ayan. Set. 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 Ito yan, set na button. Tapos on, off. On, off. Bali, off mo siya bago on ulit. Okay, so, that's it. That's it for today. Thanks for watching.